Paano gumawa ng portfolio sa Modular Distance Learning? Hello everyone and welcome back to Teacher Zhai, your teacher YouTuber. So, ang Modular Distance Learning ay binubuo ng printed module at digital module. Pero sa example natin ngayon, uunahin natin ang paggawa ng printed module. Ito ang ginagamit natin sa traditional class. Pwede pa rin siyang gamitin sa ating new normal class na kung saan ang ating mga estudyante ay iniipon nila ang kanilang activities at inilalagay sa folder or sa clear book. Meron din tayong ibang estudyante na kung saan gumagamit sila ng mga makukulay na folder or naglalagay pa ng Christmas lights. Sa example na to, ang estudyante ay si Mark Aaron Gibaga at ang portfolio naman ay kay Richard Hipolito. Sila ay dati kong mga estudyante. Ang susunod naman natin ay kung paano gumawa ng portfolio kung ang estudyante ay naka-digital module, still ito ay under ng Modular Distance Learning. So, sa Modular Distance Learning, ang kinakailangan ng estudyante ay mag-download ng scanner. Ito ay mada-download sa Google Play Store. So, ipapakita ko sa inyo ngayon yung app na dinownload ko. So, ayan, makikita nyo, naka-install na sa phone. Kaya, i-open ko na lang. Again, ang pangalan po niya ay scanner. Napakalaking tulong po ng app na to dahil kahit hindi ganun kaganda yung pag-picture natin sa ating mga documents, ay siya na mismo ang mag-aayos nito. So, tignan na po natin kung paano ginagamit ang scanner. So, ang una pong gagawin, pagka-open nyo, is i-click po yung camera button sa lower right. At ayan, sa example na to, pipicturean ko po muna ang Science ADM ng aking anak. So, kung mapapansin nyo, hindi ganun kapantay, ngunit gamit po ang scanner is automatic niya nang maaayos ito. Ang next na gagawin naman po ay i-click ang tab to add new pages. So, para po ito sa second page ng portfolio. Ayan, kung mapapansin nyo, pipicturean ko lang yung activity na ginawa ng aking anak. So, ayan, di ba? Hindi rin ganun kapantay yung pag-picture ko, ngunit sa tulong ng scanner, siya ay automatic na maayos. Ayan. So, titignan natin kung anong itsura nito. I-click lang po yung PDF na nasa itaas. At ayan po ang itsura ng digital module pag sinubmit kay teacher. So, i-click ko yung share. Ayan. So, marami kasing type. Pwede i-share ng PDF, JPEG, or long image. So, tignan naman natin kung ano yung mga platform or app na kung saan pwede natin itong i-share. So, ayan, meron Gmail, may Bluetooth, Share It. So, pwede rin sa WhatsApp or sa Drive. Depende kung saan ipapasend the teacher. Kung ang mga magulang naman ay napupunta sa school, pwedeng i-share it sa mga teacher. Pero kung hindi, pwede namang i-email. So, kinlik ko ang Gmail. Automatic na ngayon na i-attach ni scanner ang ating e-portfolio. So, ilalagay ko na ngayon ang email address ng aking teacher. For example, Teacher Zhai. At lalagyan ko na ngayon ng message na, "Hi teacher, this is my portfolio." Pagkatapos nito, ay akin naman siyang isi-send kay teacher. Ang gagawin naman natin ngayon ay titignan natin yung sinend natin na e-portfolio. So, pupunta ko ngayon sa email ko na Teacher Zhai. Ayan. So, makikita nyo na kung ano ang itsura ng portfolio pag isinubmit sa inyo ng mga estudyante. So, ayan. I-download lang yung file. At ayan na po ang ating e-portfolio para sa ating digital module. Muli, kayo po ang bahala kung ano ang strategy na gagawin nyo
sa paggawa ng portfolio or kung ano ang magiging requirements nyo sa inyong mga estudyante. Muli, ako po si Teacher Zhai and thank you for watching! And don't forget to hit like, subscribe, and ring the bell button para lagi kang updated sa mga posts ko.